Bago ko gawin yung mismong heat shield, syempre, ginagawa ko muna yung template. Kasi, dito nakasalalay kung magiging maganda ba yung kalalabasan ng ng heat shield. Pag hindi pulido yung pagkagawa ng template, matik, pangit agad yung kakalabasan mo ng mismong heat shield. Oh man. Ayun, kailangan, yes, yep. O ngayon, tinitrace ko sa acrylic. Acrylic yung gagamitin nating heat shield kasi maganda siya sa heat. Kapag aluminum kasi, mas nag-absorb siya ng heat. So una kong ginamit na pangkat ay tinigay ko yung method na soldering iron. Yeah. Okay, di gumana. Pumutok yung soldering iron. Hindi kinaya. So, yung second, ginamit ko naman yung tie grinder. Tinitry ko rin yung cracking o yung method na pag-crack. Kaso, pangit. Naputol yung talim. Hindi rin gumana yung method na ito. Kain muna tayo. Ito na, the grinder method. Ito yung pinakamagandang method na pinaka-effective. Nagawa ko ulit yung putol method. Kaso yung gagawin, pangit yung magiging edges. Masyadong magaspang. Tsaka di pantay. Yes, sir. So sa mga small details, gumagamit ako ng talim na naputol. Kasi hindi kaya ng grinder, masyadong malaki yung blade. Shoutout sa kapitbahay namin na hiniraman ko ng grinder. Hot dog! Tan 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 tan. Hot dog. Mas dong cute eh. Siyempre yung tie grinder, maganda po yan siya gamitin sa mga corners na di talaga kakayanin ng grinder kasi. Yeah. So, test na lang. Test on. Safety first. Always remember. So, kailangan smooth yung edges. Parang maganda tignan. Malipad! Yan. Maganda merong rubber something sa ibabaw para pag sara ng hood, naka-seal talaga siya at walang mahigop na mainit na hangin. Yeah.
itsura niya pag ano, nakakabit na. Sa pag-drill ng acrylic, maganda gumagamit ng lubricant para hindi mabasag at saka para smooth yung butas. Kaya maganda ang dish washing liquid. Para ma-secure, gagamit tayo ng rivet. Ayan. Kasya naman. Yeah. Siyempre, wala akong rivet gun kaya bumili pa ako ng Stanley para matibay. So, ang ginagawa ko, kasi yung acrylic may potential siyang mabasag kapag masyadong mahigpit yung rivet. So, ginagawa ko, yung point na bago pa lang siya maputol, doon na, tumigil na ako doon. Para safe. No choice, wala kasi akong grinding wheel kaya cutting wheel lang pinagkikilos niya. Tapos syempre, pang pa-bling bling at saka pang reflect ng heat. Huwag kayo mag-alala nga pala kung bakit acrylic gamit ko. Hindi matutunaw yan. 6mm yung binili kong acrylic, so makapal. Bling bling. Ayan, ganda na. Ayan, ginawa ko, naglagay din ng aluminum angle bar sa loob. Pag nasa sandwich niya yung acrylic, sobrang tibay. Mock up muna. Para safe. Nagsialisa sila yun. Yes, sir. Nakahanap ako ng vacuum hose. So ilalagay ko siya sa part kung saan mag-stay yung intake piping. Gagawa lang ako ng bracket para matibay. So, siyempre, rivet pa rin para uniform.
Kangis pagkagawa no. Ay, nakapatong na yung bong, nakapako yan. Ang luluto ng pagkain ng aso dyan. Tagal kasi pakuluan eh. Yung ano. Parang simento na. Look at that angelo in its natural habitat. Carry on. Carry on! Ligpitan ko lang yung brackets. Para secure. Napakaganda. Boom! That's it, man. Medyo proud ako sa sarili ko. Mukhang factory made. Ah. Yun lang. Napakaganda. Para sa akin. And maganda yung function niya para talagang walang nahihigop na hot air galing sa exhaust manifold or kung saan man. Yun. Maraming salamat sa panonood. Stay tuned. Thanks a lot.